mga memshies, this is your Manshi Fel at magluluto for today's video. Ay, ito na nga. Gusto nyo ba ng juiciness, deliciousness, at saka moist na chicken inasal? Tuturuan ko kayo kung paano. Ito lang yon, yan o. Yan ang tawag dyan is brine. Iba-brine mo siya sa salt and vinegar and isusop mo yan overnight. Okay, so after night, night. So inugasan ko muna yun ha. Ugasan ng mabuti bago timplahan. So ayan na nga. So as you can see, tinitimplahan ko na siya na ang paminta ng garlic powder. Ayan. Tapos binudburan ko rin siya na ang paprika powder. Okay, so ayan nga ang aking style na paggawa ng chicken inasal. Kung gusto niyo pong i-follow is good for me. Chares. Tapos ayan na nga, so nilagyan ko pa siya ng dahon ng laurel at nagyan ko na siya ng toyo at ng oyster sauce. So yan po yung mga nilagay ko at konting sesame oil. Alright, so yan po yung mga ginilagay ko dyan na ingredients. I-take down note ninyo. Okay, so ayan, this is optional naman po. Yung nilalagay kong chili paste. Kung gusto niyo ng manghang, lagyan niyo po ng manghang or lagyan niyo po ng sili. Kung ayaw niyo naman po, care ko. Style niyo yan at style ko to. So ayan na nga, naglagay din ako ng maraming lime juice, calamansi, or lemon. Whatever you like, pwede niyo pong ilagay dyaaners. Okay, Nes? So, para magkakulay po siya, naglagay po ako na atsuete powder or anapo powder. Okay, so ayan, so halu-haluin, i-massage ng mabuti, ayan, para kumapit ang lasa, pero kailangan ko ulit po siya ibabad ng 3 to 4 hours or overnight, mas maganda. Ayan na, nababad na po siya. Tinaktuan po siya ng clear na plastic. Okay, para naman mas maganda yung absorption ng ingredients doon sa chicken. So, mag-try ako ng dalawa lang kasi dinner ko lang po siya. Ko lang ang kakahin. Dalawa lang po iluluto ko sa air fryer. Kung wala naman po kayong air fryer, pwede po diyang gawin sa syempre sa oven. Pwede naman sa oven, pwede naman po sa grill. Okay? Sa uling girl. Okay, so yan. So, lalagyan niyo lang siya ng, ibabrush niyo siya na, yung tinimplang sauce, yung natirang marinade sauce ng chicken at lagyan niyo rin po siya na kahit style niyo yan. Go! So, ayan na nga. So, yan lang. Go, kakain na ako. Push, thank you.